Yan. Yan na naman. Huli. Malakas. Malaki to. Dala-dalawa. Oh, grabe. Dala-dalawa. Dalawa. Huli na naman. Ang ganas. Grabe. Loko. Gaganda ng size mga tayo. Yan na naman. Sabi ko na nga po. Papalagay na mga tayo. Ay. Papalagay ko lang. Grabe ko laki. Kabiwas Kabingwit. Saan ka lang kabingwit? Mainit ka namin. Ayan mga rin. Yan na naman. Malaka. Malaki. Malaka. Lulo. Grabe mga tayo. Tingnan niyo mga tayo. Lapad yan mga tayo. Yun sa kabila din. Mapagpalang araw po ulit sa inyo mga tayo. No? Welcome po ulit sa ating YouTube channel. So yun. Shoutout Kachoy Duratan! Andun sa kabila si Kachoy. Hindi sa makatawid dito. So yan mga tayo, tara. At samahan niyo po ulit ako. At mamimiwas kasi mga tayo. Ang mahuli natin dito ay bibigay ko sa ate ko. Para bukas. May gagawin daw siyang pakaridad. Yo, sana makakurami tayo no, malalaki. Para meron tayo pang share. So yan mga tayo, ito yung gagamitin natin. No? Yan, si Kachoy Jonathan sa kabila. Ito. Yun mga tayo, double hook yan mga tayo. No? Tawid ka na Kachoy! So yan mga tayo, nakasit up na tayo. No? Tapos dalawang taw-taw, isang with the motor. Yan mga tayo. Yan. Nabili ko lang ito mga tayo, 100 pesos. You know. Malamang. Hindi sumama. Ugat, tinadala. Tapak ng kawayan doon, no? Ikot ka lang doon. Mga tayo, ito, sit up natin. Dalawang taw-taw yan mga tayo. Tapos yung hook natin talagang malaki yan. Para malaki yung mahuli natin. Tapos may nahuli na pala ako mga tayo, isang piraso. Taw-taw. Dalawang taw-taw gagamitin natin. Halagang 100 pesos per piece. Per piece. Ginagawa mo? Kachoy, taw-taw lang gagamitin ko. Yan o. Para mabilis maka-harvest. Silalo lang ako ng taw-taw. Paril-ril pa. Yan o. Mamaw po, mamaw. Sana makahuli mo ng kahit pusit. Pusit! Mananawa ka na pusit yan. Tulingan ba? Tulingan? Hindi mo na uling pusit doon, diaper. Yun, tayo mo. Yun. Tayo mo. Itayo mo. Kapyoy, maawa ka pa. Iyayaan mo ko na agimat mo kapyoy. Hindi ko alam kung Sayang si Kachoy doon kasi sa kabila. Nakakatuwa po naman maka-fishing banding yung mga tayo. May kilab shoutout Kachoy Ronnie boy. Tapos sila Joel Santos si pala mga tayo. Andun sila sa dulo. Andun sila sa dulo ng Wonder Ilog. Tayo mismo dito tayo sa may Wonder Ilog no. Yung dulo ng yung pader. Tapos siguro mga 50 meters. Yun. Dito tayo sa Wonder Ilog. Tatry natin dito mga tayo. Ay, ito na mga tayo. Yan na mga tayo. Ito na. Nakadalawa na ako mga tayo. Nakaisa na ako pala. O pangalawa na to. Ito pa Kachoy. maawa ka naman sa akin. Ginagawa mo? Mabibigyan ka yan. Basta maka-harvest tayo dito. Hindi, gusto ko experience sa magkahatak eh. Mga tayo, meron na ako. Pangalawa na to mga tayo. Uy, lagi Kachoy. Dalawa na Kachoy. Ito pa. Ito na. Ala, binabayo na. Isa pa. Ayungin ba yun? Tayo yan. Gumagano-ganon bro. Gumagano yung floater. Gumagano-ganon. Wala tayo sit up guys. Pag na to. Ito na naman Kachoy. Ginagawa mo? Uy, pangatlo na. Uy, ganda talaga yung gamitin ng taw-taw. Yung mga tayo, grabe. Talaga ito. Ganda ng size talaga Kachoy. Kaya yung taw-taw. 4.1. Pero meron akong pampaakay sa ginagawa.
Grabe yung hook ko, ate, ang laki oh. Napulot ko tong hook na to sa ano mga toy, sa may grand span nung nakaraan. Grabe naman yun. May So- ari siguro niyan si Aquaman. Aquaman. Nilalapitan ng isda. Uy, unfair naman yan. Magpapakain mga toy ng pizzo. Ay, nako. Pupunta kayo dito, Ginagawa mo. dyan. Masarap to, mais. Jokes lang. Ito na katsoy, oh, ang bilis oh. Oh, grabe. Oh, kita niyo yung mga to, oh. Binubumba-bumba na. Oh, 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 oh. Sama ng Wala ka. rat ko. Oy. Ay, nako. Ayaw ko sa'yo dyan. Huli pa ng japir. Delikado. Dito tayo sa kabila, matay. Papalitin natin yan. Yan ang diskarte niya, matay, para Kawawa. yung swerte Pahuli, bistayan. mapunta doon sa kabila. Kagat, kagat. May nakakuha na siya, oh. Grabe, lapit mo, Dodong. Ayun. Grabe, kinagat ako matay dito sa kabila, oh. Di ko naabutan, matay. Ay, salamat. Nakahuli. May kagatan na, matay. Wonder ilog ulit. Grabe, sayang. Oh, yan na, yan na. Nakahuli ng tulingan. Ah! Ah! Taw-taw na naman, Katoy. Oh, Katoy. Ganda na. Parang malaki yan ah. Parang na. Dapat siya tatay ng huli ka to. Parang malaki daw. Ayan mo, lilipad to dyan. Ay, sigurado maamo talaga na yung isda. Kilala ka na talaga sa Wonder Ilog. Saan ka ba nagpa-membership? Andun sa may ano doon. Ay mga Katoy, itong ano pala natin, bagong spot to, no. Sa kabila tayo ng Wonder Ilog. Dumaan ako sa may ano mga Katoy, sa may creek doon. Sa may ano, semi-squatter dito sa gilid. Oh, nagpaalam tayo doon sa mga tambay doon. Magpaalam kayo sa mga tambay doon mga Katoy. Nako, mapapalo kayo doon. Hindi mukhang mababait naman sila mga Katoy, yung tambay doon. Nakatingin lang sa'yo pero ano, nakangiti naman sila eh. Bumbahin mo rin, bumbahin mo. Walang si Kape na marunong bumumba. O yan na naman Katoy. Ah, grabe to, ganda itong floater na tumatoy oh. Oy, maganda ito. Ah, surplus lang tumatoy. Asa na? Naku. Yan na naman. Ayan na naman Katoy. Oh, grabe, ang ganda na ng size mga tayo. May galaw shoutout sa mga Tisoy anglers. Alam na this. Ba talaga pag maghanap mo si Aquaman? Siguro pinaglihan ka na si Horse. Ano ko, grabe, lalayo ng pinaghahanapan ko kanina. Wala. Kung ikaw pa mismo hinahanap ng tilapia. Naghanap ako mga ng bagong spot talaga kasi ano, kaya ako tinangatan ng hali ngayon. Tapos naghanap ako ng bulati, napakahirap maghanap ng bulati. Diyos ko. Ay no. Kasi wag natin iasa ng puro tayo bili. Ah, ala ka. Ay, may laman na pala yun. Yes. Kumain ka ng bulati. Ay, maraming salamat pala sa inyo mga tayo, sa mga solid supporters natin doon. Sa walang sawang panonood po mga tayo, sa pag-share po. Thank you so much po mga tayo. Ang sarap. Ang sarap mga tayo sa pakiramdam yung ano, nakaka-900 views pataas yung nakukuha natin. No? Sana maging 1,000 mga tayo para ano, kasarap-sarap sa feeling mga tayo. Ay, yan na naman! Ah, yan na naman! Katsoy! Ay! Saan ba pwede tumawid yan? Naku, maliit doy. Yan, sa gitna. Maliit. Ipunin mo lang. Ha? Ipunin mo lang maliit yan. Pwede yan. Maliit pa nga dyan. 3.5 mga kasi. Ha? Kukunin mo to? Hmm. Sige, dito ko lang muna. At ibigay natin yung ano ng tomato Wala eh. yung ano. Oh. Sayang yan. Sige. Ay, mukhang malaki dito sa kabila. Bumubula-bula mga tayo. Sa kabila. Ay. Bumubula, bumubula.
Oh, pinagtatrabaho tong isa ko. Sisanting kita. Ay, sinabit kasi pala. Sus, ginoo. Sinabit din. Pla. Uy, binaba. Ay. Yan na naman. Alak ka. Kabilaan naman ka to. Grabe. Uwi na kami. Tawid na kayo rito. Wala. Sabi ko sa'yo, tawirin mo na kasi Jonathan eh. Ganun na lang oh. Uy! Ayan na. Wala pa pala yun. Kala ko ginagat ulit, wala pa palang pahin yun. Ay, nako kasi Jonathan. Walang pain, tinitira na. Di pa pala napapainan eh. Nahangin lang. Kala ko eh, kinagat na ulit. Baka naman sa mga ano. Lumot na rin sa bagong bayan eh. Pero ano pa kasi maiksi pa. Baka naman kukunan na lumot doon. Sa Lakeshore, lumina. Ayan naman mali, yun na naman. Yan na naman. Malaki. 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 Ulo. Grabe naman yan. Grabe mga tiyo. Tingnan niyo mga tiyo. Ang lapad yan mga tiyo. Oh, yun sa kabila din. Pusit. Puset. Oo, may kasama pang basura. May langan. Oh, laki oh. Oh, Ang laki ng plastic. diba? Ayan. Oh, ang laki na rin. Oh, diba? 4 fingers na rin. Kachoy, bayabasin mo ko dito, Kachoy. Ayan, siya na yan. Maniwala ka lang sa akin. Oh, uli. Oh, sabi ko sa'yo, maniwala ka lang. Kachoy. Uli na naman, Kachoy. Oh, diba? Ay, pula! Grabe naman niya. Ginagawa mo. Wala, lambayabas ka kasi. Dapat talaga ganon. Kung saan yung kagat, bumayabas ka. Ayaw. Ay, sus. Sa kanila lang yun. Oo. Dito wala sa akin yan. Paniwala ka sa papaniwala ka sa ano, refill. Luwag-luwag yan. Yeah, Excitement. yun. Nautot ako sa excitement. Buti na lang hindi basa yung utot ko. O yan na naman, grabing kibit talaga dito Katoy. Oh. Bayabasin mo ko dito Katoy. Ang dami oh. Oh, yan na oh, grabe. Ay, maliit. Sus, ginoo. Uy. Yan, baka wala mo maawa ka naman yan. Maliit pa Katoy. Grabe laki ng hook ko na ano pa rin. Halos tanggal yung espiritu eh. Natarantaran yung isda. Ay, mga Katoy. Baby Santo ngayon, no? Bawal ang karne, puro isda ngayon. Puro isda tayo ngayon. Oo. So, bukas mga Katoy, pakaridad ng ate ko. Kaya At rin tilapia. kailangan natin mag-share tayo doon sa ate ko. Yan, may galap shot nga pala kay Ate Din Monty. Yehey! Pa-support naman mga Katoy. Bayabasin mo na. Itayo mo kasi. Yun! Tumayo ka. Galing. Nautusan talaga pero di ay. Huli na naman. Alga na. Grabe. Loko. Gaganda ng size mga tayo. Magpo 4 fingers na. Grabe ka Kachoy Jonathan. Dali yun ah. Dami na mga Katoy. Uga lang, wala nang pain to. Yung iba nito mga yan nabibidyo. Swerte talaga tayo mati sa mga pieces. Ay, thank you talaga Lord. Tinit, mayroon na tayong pang dagdag handa mo. Tayo mo ulit. Yeah. Mga bata dyan nagbibenta ng bulate. Kaya na, hirap tayo. Sa dulo. Dulo, yung mga nakapark doon. Yun. Gusto mo, bilhin mo na rin itong bulati ko. 20 oh. Dami. Uwi na ako. Kung malapit ka lang boss, Naroon yata eh. binili ko yan. Ano ulit mo? Nasaan na? Ha? Diyan pa. Yan, huli ah. Yan, nagpahuli siya eh. Nagpahuli, ito rin. Ito rin oh, huli. Hindi kanya pinapauwi.
Ginaganon lang mga to yung floater eh. Ayaw ilunod. Ludik eh. Yan na naman. Grabe laki. Ulo! Grabe laki mga to. Grabe yan! Laki mga to eh. Oh. Sus, Ginoo. Talaga. Ano naman ganyan ah? Ganda. Ganda talaga eh. Kami against lahangin kami. Pero papunod ng hangin, pabor. Basta magkakaroon ka, di ka mawalan. Di ka rin magkakaroon. Jokes lang. Bibigyan ka dyan. Umanda ka lang. Sana makarami tayo mga tayo para bigyan si Kachoy Jonathan. Uy, bato mo rito oh. Dito Kachoy oh. Kachoy. Kachoy dito sa may ano dito to. Yan. Sus Mario, sigurado yan dyan Kachoy. Bilang ka ng ano dyan. 9 seconds. Hindi naman, grabe ko. Wala, maanod pa rin pala eh. Malakas yung ano eh. Na? Ayun na, ayun na. Oh, yan, sabi ko sa'yo, oh, yan na, bira na! Una yan! Oh, di ba? Napapasayaw-sayaw pa oh. Di ba? Umiikot. Umiikot. Ako rin ay sayang. Sayang. Hindi inabot. Nakaboy! Nakakukuha mo na yung ano ko kapatid ng anting ko Ay, siyempre. Palagay may ilang kilo na huli ni kasi Joel. Marami-rami na rin. Pero mas nauna ako makakabitan kanina. Sunod-sunod lang. May dala ako may hiwagang magic pins eh. Sa akin, hindi ako naglalagay yan. Mabubusog lang yung ano. Mapino naman. Konti-konti lang. Mayroon akong mga spot na kailangan ng ganyan. Pero pag sa ganito, wala. Walang kabusugan. Sa Bicol yun. Kala mo nabubusog yan? Ay, maliliit lang inaano mo. Ha? Maliliit lang na Pino yan. yung durog. Oo. Hindi ako mag-ano ng GMP3. Gusto mo kusog doon. Anong brand? Yung ano, yung isa, yung pino lang, yung pang Integra. Integra ba yan? Parang starter mask. Integra. Ay na. Oh, ay sayang yung Kachoy. Sayang. Yun talaga malaki. Yung gano'n na kibit. Sayang talaga. Daming mga nagbibenta dito ng bulate. Sabi ko sa'yo kanina. Wala kasi napunta eh. Wala. Pumunta ako, wala mga bata. Sayang, Nakapailan doon eh. Karating na ako sa ano eh. Palamigan eh. Ulit. Kaya kalakapit eh. Mga kapwa ng siningit doon. Meron doon si tatay. Nagbibenta doon yun doon eh. Konti nga lang. Ano yung isa, kulang din magbigay. May nagbibenta doon, Kachoy. Pinili ko eh. Kachoy. Buti, 30 lang pinili ko sa kanya. Tapos ang konti ng bigay. May nagbibenta doon 3 pesos isa. Ha? 3 pesos isa. Isang bulate. Grabe sabi ko. 3 pesos. Maka ano ka. Maka 4. 12 pesos na kagad. Ay kung dawian ng ayungin, yari yung 3 pesos mo kagad. Ubos. No? Ganda sana. Ay, yan kasi mga tayo. Ayaw umalis. Doon ka na doon. Yan. Yan na naman. Sabi ko na nga po. Kakalagay lang mga tayo. Ay. Kakalagay ko lang. Grabe. Ito mga tayo. Sos. Grabe ka laki oh. Kabiwas oh. Kabingwit. Saan ka lang kabingwit? Nai-miss ka na namin. Nag-upload ka no. Nag-upload siya na nakaraan. No. Nasaan yung punta pala yun? Sa Wonder Ilog yun. Ay, sa Wonder Ilog sa may Eco Park yun. Busy daw siya ngayon. Pag sa mga bata. May bakasyon na, di ba? Baka umuwi ng Bicol pala. Ayan naman. Grabe. Sinalo. So yung dapat pinitik ko na mga tayo. Bumulak na oh. Yun. Sinalo mga tayo. Sinalo mga tayo.
Yan. Ayun, yun na naman. Bila. Uy, soyong naman. Ate Ninit, oh, ayaw magpahuli. Yan, hindi ka nag-shoutout nga pala kay Bayaw, Yusel Monty, at sa Monty family dyan sa Malabon, at sa Atsuela family dyan sa Tarlac, Victoria, Tarlac. Maraming salamat po sa inyong lahat. At siyempre sa Bermeo Lagrimas natin dyan sa Bicol. Pasensya nyo na mga manoy, mga manay, di tayo nakauwi. Ayan, teknik ka. Ginagawa mo. Ayan. Uy. Ayan. Yan na naman. Ay, laki na nakam, grabe. Mamaw. Ay, mga tayo. Uy, party. Ay, Para naman may 5 fingers. 5 fingers. 5 fingers pa lang pala. Uy, pas kalahati na tayo ga. Hinabol ba? Oo. Nabol. Malapit lang eh. Yung akin naman, sinasalo sa'yo, hinahabol. Oh, malulupit pala. Malulupit pala mga ano dito. Doon sa parke malalaki rin ang ulit sila na. Saan? Sa park. Oo, may ano doon, maaga. Dapat doon ako matay kanina kasi talagang naganap pa tayo ng ano, ng bulati, tapos nagpunta ako ng papuntang ano matay, barangay Pila-Pila Binangonan. Wala. Positive doon. Ay, negative. Ira. Yan na. Ay, sus. Ala ka kasoy. Ay, sus. Ginoo. Ay, sus! Gino. Wala. Laki pa naman, laki ng ulo. Laki ng ulo. Laki ng ulo eh. Puro ng ano. Ganda naman ng hook ko. Ang laki tong hook ko na to. Malamang panay huli pa rin yun. Oh, di bibili ng bulati yun sa mga bata kung wala nang kagat. May kasama ka sila eh. Leon. Pwedeng Malaki yan mga kati, hindi kasi naaabutan. magkano mo pa ito mo pare pa dito. Paano mo nasabi? Sabi ni Kati Ronnie. Yari na naman ako ito kasi. Ang dami na rin pala yan. Kain pa lang, maduguna eh. Yun, huli. Ah, grabe. Alaka Katsoy. Ay, akala ko sobrang laki. Akala ko mamaw. Grabe oh. Dodong, kilala mo. Ganda mga kasi talaga. Ay, tama. Ate Ninit. Kuya Kokoy oh. Iyawin natin ito kuya. Pero ito mga kasi yung iba nito bibigay ko kay ano, kasi Jonathan. Grabe ah. Uy. Kaya ng ano yun tong ano ko ah. Yun. Yung gandang bukol. Ano naman sigurado to. Yan naman to. Ay. Diyos ko. Uy. Nangangalay na yung paa ko mga. Ay na nga. Ayun naman to yun. Ganda ng floater na yan. Ganda ng floater. Ay ito. Malaki na naman mga toy. Ito malaki. Ano to? Adugol. Ay ano to? Ay sus. Nakawala yung isa Katsoy. Dalawa sana mga Katsoy. Ay grabe. Ulahan. Talaga. Kuya Diko. Bukas sigurado to kuya. Punta ka doon sa Malabon. Sigurado to kuya. Iyawin natin to. Kuya Diko TV. Utol Mani, yun. Utol Mani, tara dun sa ano bukas tol. Kay ate. Yan, na-DVD si Utol niya. Grabe, ang laki. Dalawa nakawala yung isa. Sayang. Lana, Choy. Ah, Lana ka Choy. ah. Water ko. Kaya kasabitan yan.
Alin? Anak ko, ay, May wala yung isa. ay, naku, ay, naman. Ay, Wala na. ay, paano mo yan doon sa ano, babangka kasi, sayang yan. Sayang kasi yun eh, galing pag ipapatin yun. 6 months na sa akin yun. Floater kong isa. Pang malakasan dun. Ano dun. Sayang kasi yun eh. Oh, yan na naman mga toy, oh grabe. Ah, laki na naman mga toy, oh. Yun doon talaga sa kabila yung malalaki. Sa bandang kaliwa natin. Oh, grabe. Ganda talaga. Ganda talaga. Halos pare-parehas ka toy. Tinitibog na naman no. Kahit maraming namimiwas, tinitibog na. Walang niyayan. Malupit talaga yung mga bagay. Pag kailangan, negosyo talaga nila yan. Wala. Kailangan talagang ano. No choice, kailangan na magalit tayo dyan. Yung negosyo nila yan eh. Pero dapat naman, bira lang naman tayo mamiwas dyan. Ang dami-dami pati oh nila dun, tapos hindi tibong pati. Tapos may laman no, puno lang sira yung wallet masabitan mo kasi. Yung umusli lang yung ano, kahit sabing basa na, languyin ko talaga yan. Ayun, tumayo, ganda. Ay, yan nga lang. Ay, kagatin mo na. Kahit may dumadaan yun, kakagat pa rin yan. Oh, di ba? Kagatin mo, isa pa. Isa pa. Yan! Kahit may dumadaan, katoy. Lo! Ganda na naman. Kahit may dumadaan, bulabog, siglang. Nasanay na sila sa ganyan na kalakaran dito eh. Huli na naman. Hindi na makita naman, sobrang bigat naman yata. Nasobrahan mo ata. Sobrang naman bigat. Dito talaga yung ano. Tayo umulit. Yun! Very good. Lagi naman nalalaglag to. Oh, grabe talaga. Andyan talaga. Uy! Grabe! Tinakbo! Ito. Uy, nako. Kaganda-ganda pa ng taba-taba kasi. Oo, ganyan. Diyos ko, thank you Lord. Ito na naman katoy, ala ka! Grabe, nagpapain ako kasi tinakbo na. Oh, grabe katoy. May oras pa katoy. Lusugin mo muna katoy. Lapit ka na sa aking katoy. Lapit lang naman yan katoy oh. Ikot ka dun oh. Uy, lintian. Lintian na masian. Lintian na masi. Nagbikol na baga. Uy, Lintian na masi. Masi ito nay. Yan naman ka. Uy, tian. Cross, di ko lang naabutan eh. Yung iba kasi masi, ano, ayungin. Pero talagang pag naunahan naman sila ng tilapia, huli kill na. Inabot pa, andito pa siguro. Oh, andito pa. Oh, grabe, tinakbo na. Dapat talaga matitalian to eh. Buti inabot ko eh. Diyos ko talaga. Very good talaga. Inabot pa rin. Kala ko basa tuloy ko. Kaso wala pa, di pa ako sisitap ng ano, ng FB ko. Ang ganda sana ng views, no? Umabot, merong akong ano doon eh, 100 plus na views. 109 ba yun? Ayan na naman! Buntik na naman, di ko abutan. Yan kasi oh. Oh, tinangay talaga. Diyan kachoy, dito putulan mo sa benda dito. Sunod-sunod na. Sige. Ay, wala naman.
Kabila naman yung ano, diretso pa lang naman. Ayaw mambayabas eh. Wala mahangin eh. Dito, yan. Ang pukol mo pa ganun, para gaganon ka konti. Tayo. Yay. Ayaw tumayo eh. Ay, dumaan na naman matay na bangka. Tapos pukol na naman natin kagad. Tog! Kagat. Oh, yun. Gusto ko tinatayo mo, parang kitang-kita natin. Sensitive floater yung ano na tumatay, banda rito. Panglumot ata. Yan naman mo to yun. Yan. Very good. Pag biglang ginagano, no? Tug! Nawawala. Paringin mo yun. Oh. Naguulahan sila ng ano, yung maliit siguro yan. Ito. Ayaw mamigay ng Uli ka na naman ng plastic. ulam. Tubig din naman. Nauuhaw eh. Tubig. Ay, tubig mo na. Dahuhaw. Ang baka. Ay, tubig tayo. May kumakagat dito pero hindi niya tinutuluyan. Ay, salamat Lord. Ay. Yan na naman. Alako. Grabe talagang tilapia at taba. Ganda talaga. Grabe, huli na to. Sus. Yan na naman tayo. Tayo na naman yan. Grabe. Lagatog talaga. Bududrug. Maragatog baga dodoy. Ganda pagka nakakahuli ng malaki, talagang tumutunog oh. Gumaganyan siya oh. Sumisirit-sirit na eh. Malupitan eh yung tao-tao na ini. Dating ganda ng malalim. Ayan naman oh. Yung mga tayo, bandang kaliwa ka tayo. Sige. Diretso mo. Malaki siguro to. Malaki ka ba? Oh, yo mo. Ayun yan, ito, nagbabibrate din ang ito. Dito ulit kanina, sinapal agad. Ayungin siguro iba na. Ang lakas nilang mga ano eh. Magkain. Talagang dalawat. Sa bagay yung ayungin kasi ano yan eh. Binabalik-balikan nila no. Hindi lang isa yan. Marami kasi. Marami sila. Bagsak man lang isa parang piranha. Ikot lang sila. Inikot-ikutan lang nila. Ano, wala na. Wala matira. Kaya di mo malaman kung saan pupunta yung floater mo eh. Kakanan ba o kakaliwa o. Wala na. Dito. Iyan o. Pag dito sa gilid tumatay masyado. Yan, maganda yung napukulan natin mga toy. Sigurado mga toy. Ganda ng pukul natin eh. Medyo gitna. O yan o. Ito mga toy o. Hop. Sige. Ulak ka. Ayaw magpabentay. Pag binabantayan, ayaw. Pag binabayaan, kakagat eh. Lipat na naman. Nakukuha lang sa lipat-lipat no. Boy, sayang. Ulit ka. Yun. Dawi na ulit kayo. Sige na mga baby ko. Bibi ko si Kulot. Bilis ng kagat talaga dito sa kabila. Nataba pati. Talaga si tropa eh. Ayan na naman. Matatay Nick. Sasabit na tayo. Yan na.
Yan na naman. Huli. Malaki to. Dala-dalawa. Oh, grabe, dala-dalawa. Dalawa. Thank you, mga toy. Dalawa. Nagkadalawa bago dumaan ang bangka. Alert. Ayan mga toy, bali update ko na lang kayo mamaya mga toy, no? Sa huli natin. Bali papahingin ko muna tong cellphone ko kasi napakainit na nga. Baka mag overheat na naman yung cellphone, no? Ayan, maraming salamat kay Kati Jonathan. Para mamaya mga toy, bibigyan kasi natin si Kati Jonathan. Marami natin ibibigay sa kanya. Pipiliin ko na lang yung para sa ate ko, yung pang ihaw. Yung the rest ibibigay ko na lang siguro kay Kati Jonathan, no? Para madami-dami yung pang ulam din nila. So yun, bali yun lang mga toy, no? Para mabilis tayo maka-harvest. Thank you po Lord, thank you mga toy sa support sa ating channel, no? At sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo mga toy, no? At muli mga toy, yung fishing spot pala natin, Wonder Ilog. Pagkaya ko papunta, ay sus, sayang na naman, hinatak na naman mga toy. Sabi ko na nga ba. Pag sa papunta kayo sa Wonder Ilog mga toy, bandang sa kaliwa ako nakapisto, no? Sa kabila ako dumaan. So napansin nyo si Chris Jonathan, doon siya sa kabila. Tapos sila kasi Joel doon, hindi nila alam dito ko sa kabila eh. Yan o, focus lang sila doon sa kabila eh. So yun, dyan lang kayo mga toy, no? Dyan lang po kayo para harvesting ko tong mga pulahan dito. Para makarami tayo mga toy. Uy, nagpakain na. Talagang hudyat na yung parang humarvest din ah. Layo na naman eh. Lumalayo na ba sila? Yun, dyan lang kayo mga toy. Thank you mga toy. Bye bye muna. A few moments later. Grabe mga toy. Itong huli ko mga toy. Diyos ko, grabe. Huli natin. Puno na to. Cooler mga toy. Ayun pa oh. Huli pa naman. Wala, sinabit na naman. Ay, nago. Ulo. Meron pa rin. Grabe mga tayo, itong huli ko mga tayo. Ilagay pa natin baka sakali. Oo nga. Mga tayo. Grabe mga tayo, gaganda pa naman size mga tayo. Grabe grabe. Tingin ito. Kuya Kokoy, sigurado na to pampasalubong ko. Pero bibigyan ko mati si kasi Jonathan doon sa dulo. Ibabalot ko lang sa to. sa damit dito. Mayroon dito mga lumang mga naanot ng baha. Tapos ipupupul ko dun sa kabila. So yan tayo mga tayo, okay na yan. Machoy, okay na ka na rin? Ayan, si Katay Jonathan. Tapos si Katay Joel nandun sila. Tapos si Amigo pala andun sa dulo. Tapos yung iba doon mga tayo, umuwi na rin kasi jackpot na rin sila sa dulo. So bagong spot na naman tayo mga tayo dito lang, kabila. Dito tayo sa kabila dumaan. Dito. Sa bandang kaliwa ng Wonder Ilog. Dito tayo pumukol. Tapos meron pa yung spot. So subukan natin yung spotan dyan minsan. So yan, dito mga tayo. Yun, dulo dun mga tayo. Sigurado pa yun doon. Yung tapat nung kanto na yun sa Wonder Ilog sa dulo. Dito tayo subukan na rin natin dito yung susunod na araw, no? So yun, at bukas Friday is wala mo ng fishing. Kasi magkano kami ni Ate Ninit daw. Tutulungan ko siya magpapakaridad. So yun, kawang gawa muna tayo, no? Para lahat happy. Para good style kay Jesus. So yun mga tayo, no? Maraming salamat po. Wonder Ilog. Atsoy. Tuwan-tuwa si Kapila. Miss din siya doon. Di ka pero bibigyan pa rin natin kasi marami rin daw sa bibigyan ng mga ayudahan. Grabe. Harvest to, grabe kasi. Puno. Yan o. Grabe.
Aganda pati ng size, alos pare-pares oh. Yun oh. Ayan mo natin ibibigyan si kasi Jonathan no. Ayan oh. Yan na lang natin ilalagay. Tsaka natin ibubukol dun sa kabilang side na. Yun na lang kami ni kasi Jonathan nito.